Tayo lahat din. Tayo lahat. Tayo lahat. Ta, tempo na natin na rin. Hey! Hey! Oo, kuya. Sige na, dun tayo sa ano. Sabi mo na kasi. Hindi kaya nag-iara yan. Praise cancel lang nag-iara. Praise cancel. Dun tayo, kailangan natin. Walking tour sa Luneta Park by Ilocano Math TV. Mama na ako. So ganito po ang itsura ng Luneta Park ngayong nalalapit na Pasko.
Ilocano Math TV. Walking tour dito sa Luneta Park.